Hindi ka 150. naka-boundary ngayon, kinabukasan na naman ulit, problemahin mo na naman. Bal 150 pesos yung boundary. Ngayon, ang pasada pa lang ni Kuya Jeremy, isa pa lang. Magkano pa lang yun? 70 pesos. Oh, Ang hirap, diba? hirap. 20, pinabili namin ang kulang. Tapos 50 na lang natira. Ibig sabihin may utang ka pang 100. Kailangan pang hanapin yun. Wala akong dati siya, yak na anak niya. Oh. Yung mga kaagapay, ngayon nandito po tayo kay Ate Evelyn. Tapos ang pangalan mo, bro? Jeremy. Hmm? Jeremy, si Kuya Jeremy. Tagal din namin hindi sila nabalikan kasi nga marami tayong pinupuntahan ng mga kababayan din natin ng mga homeless, mga lakal. Ngayon, ngayong araw na to ay binalikan natin sila dahil may bibigay tayo sa kanilang tawag dito, papahula sa kanila kung ano laman nung yung mahiwagang bag na nasaya nandoon sa bag ni Mr. Asim. Ito po ngayon, nalagyan nyo na ng trapal yung tirahan niya, no? Pero mabasapan kami sir. Babasa pa rin ngayon. Nakaraan, pinatanggal nga yun, sir. Binalik ulit namin. Alis na nga kami, nakiusap kami. Sabi namin, grabe naman kayo, di na kayo nakako, wala nga kami pupuntahan. Oo. Apalisin niyo kami sa kami pupunta. Sila po yung dito nakatira sa ilalim ng mangga. Pero ngayon, nakita natin may trapal silang nilagay pang samantala. Ano yan, nandiyan ba ibang anak niyo sa loob? Ako, yan, sir. Tutulog sila. Ayan mismo. Dito may mga nakaparking na mga truck. Pinapakain kasi ni Ate Evelyn yung mga anak niya. Hintayin natin matapos sila. Ayan. Anong sir eh. Ano mo daw, mangang? Alam namin sir eh, kasi pumapatakwa rin. Hindi yan sa amin. Kumusta yung pasada, kuya? Wala pa rin. Wala pa rin, mahina. Oh, mahina talaga. Nakakaisang pasada pa nga lang ako. Isa pa lang. Mula kanina. Ito si Galing din kasi ako sa ano eh, UN. Nagiring ako. may kasong kon. Yung sa Carpio Awa. Kaya babayaran ko na lang kahit naman ko. Puntahan ko na lang. 200. Nagbayad ka ng 200. Ibig sabihin nawalan ka ngayong araw ng 200. O nabayaran na? Hindi pa. Hindi pa. Hindi ko pa nababayaran. Babayaran nyo pa. Susunod. Kasi doon pa ako pupunta. Tinakabahan kami kayo na, kala namin makukulong na. Ano ba? Ngayon may curfew pa rin? Eh, may piyansa, buti ka ako, pinayagan sa makalabas, kasama kami. Eh, kung makulong ka, paano na kami dito? Oo. Ayun. Ayun mga kaagapay, narinig natin sila na anong oras ka nila hinuli? Yung mga ano yan, natin gabi sir. Mga Nating gabi? 1. 1? Mga 20. So, yung cut ko kasi noon, 21. Ayun. Oo, nakaiksi. Tapos may Kaya rin, ako rin eh, napicturean din ako, pero nagtanong ako, sabi ko sir, bakit ano bang ano ko, violation? Eh, wala lang naman kami matulugan, dahil naman kami ginagawa. oo. Ipicturean ka, wala ka namang ginagawa masama. Tapos pag pinicturan ka, Tapos bibigyan ka ng, magugulat ka na lang, pupuntahan ka, may kaso ka na. ayun. So, yung babayaran ko rin sa City Hall. Pating Mahuli sa bagaan, tsaka agad mo. Bali Carpio Hour yan. bali 200 pesos yung babayaran mo. Kasi, Ang hirap ng buhay. buti binabaan lang. Oo. Eh, Ako ako na wala lang akong nga ako ngayon. eh. Kaya binabaan na lang. Hindi mo ito makakain, hindi mo nga makain eh. Yun nga. Mangak. Ang hirap, baon ko siya dyan kasi walang pasahero eh. Oo. Dami nila, ulan sila dyan. Ngayon, ngayong araw wala silang pasahero. Wala. Magkano yung kanya dito? Boundary? 150 yan. 150. Naka-boundary ngayon, kinabukasan na naman ulit, problemahin mo na naman. Bal 150 pesos yung boundary. Ngayon, ang pasada pa lang ni Kuya Jeremy,
Isa pa lang. Magkano pa lang 'yun? 70 pesos. Oh. Ang hirap, diba? Hirap. Yung 20, pinabili namin ng ulam. Tapos 50 na lang natira. Ibig sabihin may utang ka pang 100. Kailangan pang hanapin 'yun. Wala pang gatos yun, yak na lang yan. Oh. Ayun. So ngayong araw na to, dahil nandito kami, mayroon kaming papahula sa inyo. Ito, ang laman ng mahiwagang bag na to. Mahiwagang bag. Ipapahula natin sa kanila. Kayong mag-asawa, papahula namin sa inyo kung ano yung laman nung nasa bag. Alam ko na agad. Kailangan mahulaan nyo tatlo. Ngayon, pag nahulaan nyo yung tatlo, na laman, isa sa mga laman nun, magbibigay lang kayo ng tatlo, ibibigay namin sa inyo lahat nung nandito sa bag. Sige, ngayon, papahulaan natin ano yung, ilagay mo dito yung bag sa baba. Grocery, ako grocery, sir. Oh. Kailangan sabihin yung ano. Oo, sabihin mo, anong mga grocery? Dilata. Pwede rin, pwede. At saka bigas. Bigas. At saka Ano pa? sabon. Hindi. Ano? Isa na lang, may nahulaan mo yung bigas sa dilata. Sige. Gatas. Biscuit. Ayun, biskwit, may nalawan. Hindi na natin kung basta nahulaan nila yung ilan sa mga laman ng bag na itong mahiwagang maitim na bag pero mahiwaga yung laman nito. Ayan. Ayan. Ito po yung laman. Oh. Ngayon, Ang laman po ito ay ayan, binubuksan na. grocery. Grocery. May asukal, biskwit, dilata, gatas. Pwede rin gatas. Saka bigas. Saka bigas. Bigay niya. Salamat po sir. Ayan, may bigas na kayo, may ulam pa, may gatas pa, asukal, saka biskwit, pang merienda. Swerte kayo talaga ngayong araw na to. Kahit malas, walang pasahero, swerte pa rin kasi mayroong grasya. Ayan. So, may idadagdag pa ako dyan. Ano? Bitawan yan. Bibigyan natin Ito lang yung may gatas, oh. Baka may gatas. Ito naman, panggastos ninyo, kahit maliit lang naman, idagdag ninyo lang sa bahay. Ito, ikaw na lang po yung umuha. Ito pa, ayan, binigyan natin sila ng gastos nila. Ano masabi mo? Thank you. Thank you daw. Ayan. Ayan. So ito po, dito po natutulog silang pamilya. Ayan. So ngayon kung bumabagyo, ayan, trapal lang yung tanging panangga nila sa ulan. So di ba? Tapos si Ate Billy, yung dating pinuntahan namin. Oo, nababad ka pa siya. Hanggang siya, kinakabakan kayo, pala naman makukulit. Ayun, may konti pa rin. Hindi mo, may kanta, ikaw, pinayagan mo mga tapos kasama ka. Ay, kung makulit ka, kanin na kami. Di ba 7 yung anak mo, no? Anin po yan? 6. Opo. Tapos yung dalawa yung wala dito. Opo, nasa mama ko, nakikita sa mama ko. So ito po, 6 yung anak ni ate. Yung dalawa nasa nanay niya. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood ng YouTube channel natin at patuloy tayong tutulong sa mga kababayan nating may hirap at maraming salamat po. Paki-share po ang video nito at pa-like na rin po at don't forget to subscribe our YouTube channel Kaagapay. Maraming salamat po. Kalingap ang laging hanap-hanap, Yan. tulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap, sa pagkalinga sa tuwa si Lola Damian ay napapainda. Kalingap Po, mga kalingap, ito dapat suportahan natin ng mga charity vlogger sa Pilipinas.
iba't ibang lugar, iba't ibang probinsya. Kalampitos, Kaagapay. Agapay, pagpatuloy nyo lang po ang iyong pag-vlog. Mabait yan si Kaagapay. Kaagapay po, please support po natin si Kaagapay. Isa rin pong kalingap team na nagnanais na makatulong sa ating mga kababayan. Alright? Team Caloocan din. Nagkakalookan din po yan mga kapapi. Oo, Maraming maraming salamat. Ayan, Hanap lang Gira. tayo kuya. Yun o. Yun, no? Ako, ayan. Oo. Ay, babae. Buntis ba yan? Pastil lang ng probinsya mo. Mindanao. Bisaya. Kaya. Saan ako pastilan ikaw? Dahil si Kaagapay. Bilatan na. Ay. Mga ka-business, mga ka-business, mga kalingap, palihog ko, support natin si Kaagapay. Grabe butan, yun siya kayo, pero may ginag-support ba sa tua? So yun, sa mga Tagalog naman, pakisuyo po, supportahan natin si Kaagapay. Diba? Solid din po itong sumusuporta sa atin, grabe, laging nagpo-comment. Ayun, salamat din sa suporta mo. Ayun, balikan naman natin yung ginawa niyang kabutihan sa atin. Maraming salamat, ka-business bro. Ayan, kilala. Kaagapay, support natin. Maraming salamat. Ingat lagi dyan sa Davao, Kaagapay. Salamat. Shout out. Maraming salamat sa mga tumulong sa akin, mga Kaagapay.